Good day, Vlog Fam! For today's video, magluluto tayo ng pork binagoongan with talong. So, here are the ingredients. Talong, bagoong, nor pork cubes, kamatis, bawang, sibuyas, suka, pork, at siling haba. So, simulan na natin. Maglalagay na tayo ng mantika. And magigisa na tayo ng bawang, sibuyas at ng kamatis. And next guys, maglalagay na tayo ng bagoong. At halu-haluin lang natin ito ulit. And next is ilalagay na natin ang pork. At halu-haluin natin ito hanggang ang pork ay maluto. And next, maglalagay na tayo ng suka. So, tatakpan muna natin at hayaan nating kumulo. So, next guys, bubuksan na natin dahil kumukulo na. And maglalagay na tayo ng nor pork cubes. And next na ilalagay natin ay siling haba. And takpan muna natin ito hanggang sa lumambot na ang pork. So next guys, bubuksan na natin at maglalagay na tayo ng piniritong talong. Oo guys, pinirito natin ang talong para hindi siya labsak. Pag na luto na dito. Yan. And of course guys, hindi matatapos ang video na ito na hindi natin natitikman ang pork binagoongan with talong. So, titikman na natin. Oops. Lambot. Yan guys, tingnan nyo. Tikman ka muna. Harap. And itong talong, pinirito natin to. Sarap. Kaya, try nyo na din. And that's all for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa videos ko. And you can also comment down below kung may suggestion kayo sa mga future videos ko. And see you on my next video. Bye!